try natin muna to. Lesson number 3 again. At the end of the lesson, students will be able to define the meaning and purpose of program logic formulation, distinguish the tools used in program logic formulation, utilize algorithm, and then flowchart. So yan na tayo, dyan na tayo magtatagal maya-maya. So, program logic formulation daw, ano ba yung ibig sabihin ng program logic formulation? Computers are logical machines. So they follow instructions down to the letter or follow steps as instructed than as intended. So all those computer perform accurate calculations or computations. An error in a formula or a value may cause difficulty detecting errors. Actually, ito po yung lagi kong pong binabanggit sa iba. Pag po may nagtatanong sa akin ng mga errors sa computer nila, whatever, ang may problema talaga dyan, hindi computer, user problem, hindi computer problem, user problem. Dahil po ang computer, sabi nga natin, kayo nagko-code niyan. Kayo, naka-code na yan or nakalagay na yung instruction dyan kung ano lang yung talagang kaya niyang gawin. Pero kung ikaw, pindot ka ng pindot dyan, hindi pa nga siya nakakapagbasa or hindi pa nakakapag-calculate, pindot ka pa rin ng pindot dyan, talagang magkakaroon ng error yan. Or may pinapagawa ka, hindi naman niya kaya, talagang magkaka-error. So, yun po yung tinatawag na logic. Usually, pag nababanggit po kasi yung logic, ito para sa akin, pero ewan ko lang po kung para sa inyo ganito rin once na dumadating sa akin yung logic, usually, ang pasok sa akin yan, true or false value or yes or no value. So, how come ma'am na true or false ay yes or no? Dahil sa bawat question natin sa buhay, kahit na ano pa yan, may pera ka ba? Yes or no? Kaya mo ba ito bilhin? Yes or no? Maganda ka ba? Yes or no? Pangit ka ba? Yes or no? Well, actually po, nagfo-fall talaga yan sa yes or no. Nagkakaroon lang siya ng maybe dahil naghahaka, I mean, ano ba yun? Parang ano ka na kung pwede sa true, pwede na false, kaya ka nagkakaroon ng maybe. Pero to be honest, mostly, ang answer lang dyan is true or false. Okay? Kumbaga, may gusto akong bilhin. Kaya lang, gusto ko, pero nag-aalinlangan ako. So, doon lang nagkakaroon ng maybe. Pero dito nga, sabi ko nga dito sa logic, mostly po, ang sagot lang talaga dito, true or false. Kaya dito, sa algorithm natin, sa flowchart natin, ma-experience nyo or ma-encounter ninyo tuwing or kailan nagfo-fall yung true or false na yan. Kaya i-discuss natin or itatakil natin siya dito sa lesson number 3. Okay, so program logic formulations deals with this problem. It provides the tools needed to design the right solution by helping you define and identify the problem, its requirements, and then the required instructions. So the two most commonly used tools will be great help for your formulate a better solution. So these are the flowchart and algorithm. Ang pinapagamit po sa atin, flowchart and algorithm, not pseudocode, no? Pwede, mas maganda daw kasi algorithm, kaya dito sa module ninyo naka-algorithm. Pero kasi pag nag-pseudocode kayo, parang naka-shortcut kasi hindi nyo na masyadong iisipin yung mga kailangan nyong ilagay sa steps number 1 or step number 2, kaya algorithm yung gagamitin. Okay, what is algorithm? So, nabanggit ko na to last week. Algorithm, again, is a list of steps similar to a recipe. Ito yung binabanggit ko nung nakaraan. So, for solving a problem. So, designing or creating an algorithm to solve a problem needs to write step-by-step measures and then verify the problem is solved as intended. So, this is often the most challenging part of the problem-solving process. Ayun, patay tayo doon. This is often the most challenging part of the problem-solving process. Kaya we have to design the solution for a problem using an algorithm. Programmers use method called top-down design. Ayan na yun, yung from parang hierarchy, from top up to bottom. So number 1, sabi dito, pag daw nag-algorithm ka, obvious, babasahin mo or initialize mo yung data. Read input the data, perform computation, and then display output results. So, yan yung madalas na nangyayari. Parang input, process, and then output. Okay, for example, algorithm. The price of 1 kilo, patay na, mat na, of an apple is 50 pesos.
So, per kilo daw, kung may 1 kilo ka, may equivalent na 50 pesos. If the customer buys 3 or more kilos, so 3 and above of kilos daw, 5 pesos will be discounted for every kilo. So, determine the total cost of apples purchased. So, yung algorithm daw niya, read the number of apples purchased in kilos. Number 2 daw, calculate how much it would cost. Pero number 3, output the total cost of the purchased apples. Pero para sa akin, kulang to. Hindi niya na-identify kung naaalala niyo sa develop the solution, may variables dapat na dinideclare. Sa tingin ninyo dito sa problem na to, sa the price of 1 kilo in an apple, how many variables ang kailangan nyong gamitin? Try lang. Wala naman po itong try lang po. Sa tingin niyo dito sa problem na to, sa example ng algorithm, kasi hindi binanggit. 3? Sige, pwede bang malaman bakit 3? Tama. Actually, pwede. Pasok po eh. Bakit 3 kaya? Analyze natin. For each apple, have a single variable po. No. 50 pesos na price per, okay, number 1 yun. So, Christian, gamitin natin. Sabi niya, so 3 pieces apple. Okay, game. Apple natin is 50 pesos. Ang nangyayari po kasi natin, hindi po siya per piece binebenta. So, binebenta siya per kilo. So, hindi po kasi na-identify dito what if per piece po yung babayaran or bibili ng client or ng customer. So, wala. So, ang nangyari, yes, dapat kilo. So, ang mangyayari, one variable mo si kilo, tapos ano susunod? Pasok na yung 1 kilo. So, yung kilo natin, per kilo po ng apple is one variable. So, mag-paint tayo. Wait. What? By piece? No, hindi siya hindi siya na-determine na per piece per kilo. So, ang nangyari, per kilo, so ang magiging variable ko is eto, si kilo. Number 1 na to. So, may variable 1 na ako. Yan. Tapos, may variable number 2 ako. Ano si number 2 sa tingin ninyo? Ano lang, tingnan natin kung, for example, ilalagay mo na siya sa process, i-identify mo kung how many kilos, and then per kilos, dun makikita na magma-minus 5 ka. Sige, wait lang. So, tingnan natin ulitin ko muna to. So, if the customer buy 3 or more kilos of apple, so 5 pesos will be discounted. Dalawa lang po din sa amin discounted yung variable, apple. Eto, sige, try po Kasi kulang. Gusto ko lang i-try lang ninyo. So, variable, ang kilo natin, so kilo daw, kasi kilo ang basehan. Isa kong variable, pwede kong gamitin is yung cost. Kung magkano na po. And then, pwede kong gamitin ng variable number 3 ko. Kung may kilo na ako, may cost na ako, and then, kunin ko yung apple So, si apple, hindi po pangalan ng apple. Variable apple. Oops, mali. So, gamitin natin yung variable na apple. Yan. So, ibig sabihin, kapag daw per kilo, 1 kilo is equivalent to 50 pesos. So, ibig sabihin yan, kailangan ko variable yung kilo kasi dito natin i-identify kung greater than 3 yung magiging kilo kasi doon tayo magma-minus 5. Kaya po, pasok na to. Pwede na to yung magiging variable natin. Si kilo, magkano yung nabenta or yung pinaka-cost per kilo. So, for example, is 3 times 50. So, meron siyang 150. So, itong 150 na to, magfo-fall dun sa variable cost ko. And then, yung apple ang mangyayari sa akin, siya po yung per 50 pesos ko. So, ibig sabihin, si apple may value na 50 pesos. So, ibig sabihin, kung si K po, which is kilo, ita-times ko po siya per kay A, so per A, and then i-equal ko lang siya dun sa cost. So, ibig sabihin, how many kilos binili ng client times 50, and then dito magfo-fall yung answer sa C. Kaya pwedeng tatlong variable. Pasok? May question ba doon?
Pero kasi hindi, inano ko lang wala po talaga to sa module. Nung binabasa ko siya, para akong kulang yung algorithm. Hindi niya in-identify yung variable. Bibigay ko sa inyo mamaya sa classroom yung pinaka lesson number 3 para meron kayong copy. So, nabibigay ko naman yung lesson 1, lesson 2. Ngayon yung lesson 3 mamaya bibigay ko. So, ito, hindi po siya kasama. So, dito, lagay natin, define variables. Identify natin yung variables, which yung variables, let K, let A, let C, yun yung magiging variables natin para to get the value or nung cost no magiging output po nung apple or how many kilos po yung binili niya. So, yun yung algorithm. So, mamaya try natin flowchart. Kaya lang kasi ito, kung makikita nyo, if the customer buys, so ibig sabihin may if. Kapag po kasi nag-if kayo sa loob po ng algorithm, ibig sabihin yun, meron kang decision. So, ibig sabihin, may ina-identify ka. Subukan nga natin yung flowchart. So, start ko siya. Kunyari, ang variable ko na i-declare, mamaya explain ko to. Gusto ko lang ipakita. A equals to 50. Tapos, C ko equals to 0 kasi wala pa naman pong value yung cost natin. Wala pa naman binibili. Tapos, yung kilo ko din, wala pa. So, 0 siya. Kunin ko yung semicolon, explain ko mamaya. Tapos, gagawin daw nung client, mag-i-input daw siya nung kilo na bibili niya. So, tingnan natin. How many kilos po ba, ma'am, sir, yung bibili nyo? So, kaya nag-input ako. Tapos, pwede tayong magkaroon ng process dito. Lagay natin na C kilo. Tapos, ita-times natin. Pwede din pala, wait. Gawin ko to. Yan. If pala. Sige. If daw, sana nakukuha ko So, if daw na si kilo is greater than 3, pag daw true yung answer mo, meron ako ditong process na si kilo or si cost, pwede kong ima-minus 5 natin, and then pwede na yung magiging another value po ng cost. Tapos, pwede ako mag-output nung C, and then mag-e-end ako. Tapos dito, kapag false yung value, ibig sabihin, output mo na or magkakaroon ka ng process which yung C mo equals to K times 5 or K times apple, and then output mo si C, and then magkakaroon ako dito ng on-page connector, saksak ko lang dito sa end ko, and then A ko siya. So, ito yung flowchart ko dun sa pinaka kanina. Pero dito kasi may problem pa ako eh. Pero fix natin to, may problem ako dyan. Fix natin siya sa repetition na lang natin. Kasi hindi pa to dapat mag-loop pa sila eh. Kasi hindi naman minus 5 lang ng minus 5. So, dapat ma-identify niya per kilo, magma-minus 5 siya. So, hindi pa to pinaka-result. Pero ito lang yung magiging itsura niya. So, ito yung magiging flowchart mo. Example ko lang to para lang ma-identify natin dito sa problem na to. Sige, dito tayo. Remember, algorithm daw, this is a methodological approach, a precise step-by-step process that permits a computer to solve a problem. So yung pseudocode, last week, it is a simpler version. Yun, simpler version of programming code in plain English, which uses short phrases to write code for a program before implemented in a specific programming language. And then, magkakaroon ka pa lang ng program. So, lahat po ng gagawin natin na algorithm, flowchart, tsaka lang natin siya ita-transfer into a code or into a program. So, doon magbe-base, doon kayo kukuha ng idea paano nyo lalagay o yung structure po ng pinaka-codes nyo sa loob ng program. Ganun po. So, balik tayo dito. What is flowchart? A flowchart is a graphical representation that illustrates the sequence of the operation to be performed to get the solution to a problem. So mamaya, kanina nag-try ako mag-iba't iba ng symbols sa flowchart. Hindi nyo alam bakit ko ginamit yun. Ngayon, yun yung i-discuss ko sa inyo, every symbol, ano yung pinaka-trabaho nila.
Okay, so flowcharts are usually drawn in the early phases of formulating computer program solutions. Alam niyo ang kagandahan ng flowchart, bakit siya ginagamit? Kasi yung idea mo, dito titingnan kung tama ba yung magiging output mo. Kaya po talaga nag-algorithm, nagfo-flowchart. Kasi kumbaga, kung dadirect ka na agad dun sa source code mo, nag-iimbento ka na. Kumbaga, hindi mo pa, dun nag-iisip ka pa lang ng gagawin mo or ng output mo para dun sa problem mo. Unlike using an algorithm and then flowchart, ano na, swabe na. Kumbaga, nakaset na yung gagawin mo and then lalagay mo na lang, ita-transfer mo na lang siya dun sa source code or dun sa program mo. So, ganun yung nangyayari. So, kunyari dito sa flowchart, pwede tayong gumamit ng variable or constant kasi sabi dito, flowcharts are visual representation of algorithms. So, in creating flowchart, we use the special symbols that represent specific functions performed by a computer. Kaya lang para gumana po yung flowchart ninyo, syempre, kailangan may data sa loob ng flowchart. Ito po yung kailangan ninyo, variable and then constant. Ang variable po, sabi dito, memory cells. So, ibig sabihin, sila yung nag-hold ng data mo. So, for storing a program input data. So, in its computational results are called variable. It is the representation of an idea that is changing. Again, variable is changing while yung constant is fixed amount. So, papaano ma'am nangyayari? So, example natin sa variable, ang ginamit niyang variable is A, B, and then C, using a comma, using a comma to separate the data, using semicolon to separate the instruction. Okay. So, yung int, which is, ibig sabihin is integer, meaning yung variable na A, B, and C can hold numbers only because dahil dito sa data type na in-identify ng programmer. So, ibig sabihin, hindi siya pwede mag-input ng letters, hindi siya pwede mag-hold ng special character because ginamit niya is int. Kaya po, whole number lang ang pwede niyang gamitin sa ABC. Wag po kayo mag-alala. Inaano ko lang po dito dun sa dinediscuss ko lang po yung nakikita ninyo. Pero kung hindi pa kayo familiar dito, no problem dahil malalaman nyo yan sa takdang panahon. Okay, constant. Named item is used to specify a name for a memory cell, so same as variable, pero ang constant is fixed amount. Ang nangyayari kasi sa constant, naglalagay ka na agad no value doon sa pinaka-variable mo. So for example, ang variable na ginamit niya is word. Hindi lang siya gumamit na one letter, okay lang naman maging word, basta walang space. Ang ginamit niya is with equals to 5. So ibig sabihin, yung variable na with na to, lagi may value na 5. Ito pong long na to, ibig sabihin, yung value na pwedeng i-hold no with, pwede po siyang mag-negative na 12 million something up to positive na 12 million na value. Kaya gumamit siya ng long na data type. Pero uulitin ko, yung integer and yung long, okay lang po na hindi nyo alam ngayon kasi naman next meeting or tomorrow, i-discuss ko naman po ito. Okay, game. May questions, variable or constant. So variables that hold a number must be initialized by equating it to 0. So kanina, equating it to 0, kunin ko to. Ayun pala, meron ako dito. Ayun, kung wala kang value, katulad ni Apple, equate mo siya sa 50. So, kung meron tong 50, ibig sabihin, constant yung value ng variable A mo, may 50 pesos yun. Okay ba yun? So, kasi sabi dito sabi niya, variables that hold number must be initialized by equating it to 0, and variables that keep words may be initialized by equating it to space and enclosed it in double quotes. So, ang ibig niya sabihin ay ganito. Kapag daw po kayo ay magva-variable, gusto ninyo ay numbers or walang data, gagamitin kong variable is Thea. Okay?
Si Thea, gusto ko number, yung pwede niyang i-hold. Pwedeng decimal value, pwede pong whole number. So, gagawin ko siya 0. Pero, kung si Thea ay, o kaya ito, gagawin ko kunyari si name daw, na variable, gagawin ko equal ko lang siya sa quotation or double quote. Ibig sabihin, ang i-handle ng variable mo, letters and special characters, pwede din number. Okay, kaya lang hindi niya sinabi dito, pero kapag nagkaroon kayo sa programming, kapag more on quotation yan, pwedeng number, pwede din special character, pwede din character. Pero kapag nag-zero ka na dito, automatic, numbers yung usapan ninyo kay Thea. So, kunyari, ang variable ko is num or number, gagawin ko is 0, ibig sabihin, puro numbers lang para dun sa variable na yun. Okay, so ito lang po yung pinapa-remember sa inyo. So sabi, variables that hold a number must be initialized by equating it to 0, and variables that will keep words may be initialized by equating it to space and enclose it in double quotes. So for example daw is name quotation. So sa akin, name equals to quotation. So ganun din po yun. Alright? So types of flowchart. Types of flowchart, program flowchart, a computer program flowchart defines graphically in detail the logical operation and stages within a computer program and categorization in which these steps are to be executed for the change of data to procedure the needed output. Example ng program flowchart, ito. Yan yung example ng, program flowchart. Okay? Ang example naman, ito, try natin to si system. Sabi dito, system flowchart. A system flowchart is graphical representation of the procedures involved in converting data on input media to data in output form. So it illustrate which data is used for produced at various points in a sequence of operation. Represent the interaction among data, hardware, and personnel. So, example natin. Ang example po ito po ulitin ko, ang example po ng program flowchart ito. So, ito yung gagamitin natin pag-code or sa pagpo-program ninyo. Kaya po, program flowchart po yung gagamitin. So, program flowchart. Yan. Unlike po doon sa system flowchart, pakita ko sa inyo itsura nung, kunyari ay, nakikinig pa ba? Ayan, kunyari start. Tapos, ang gagawin niyo po, thank you. Kunyari ay, nasa restaurant ka, kunyari. So, as a waiter, meron kang tablet, for example, lalagay ko dito, customer place order. Yun. So, ito yung sa system flowchart ko. Tapos, kapag nag-place daw ng order si customer, ano daw yung possible na mangyari? So, pwede doon sa kitchen or doon sa system, pwede nangyari ay order, request, system, for example. Yan, ito gagamitin nyo sa mga third year ninyo. Magsasad kayo or system analysis design. Gagamitin yung ganitong flowchart. Magsisystem flowchart kayo. Tapos, kunyari, pwede kang maglagay ng receipt or whatever, pero wala mo ng receipt kasi nag-order pa lang naman. Tapos magde-decide tayo. Yung order ba ng client or ng customer, is it special? If daw, kung special ang order niya, pwede kong magpunta dito. So, true, pero kung false, meron siyang iba pang order na pwede niyang gamitin. So, kung mapapansin nyo, etong system flowchart na to, detailed in two words or in sentence, pwede siya. Kumbaga, kung ano yung nangyayari doon sa system or doon. Kasi ang system, kumbaga, flow, kumbaga sa word, yung flow nung system or nung word mo, paano nangyayari. Okay? Kaya po, ganito po yung itsura niya. Unlike po doon sa program flowchart, dinidesign mo pa lang yung program or yung system na i-develop mo. Kasi ang system tapos na eh. Kumbaga, running na to. Etong program na to, developing pa lang. Okay? Kaya po magkaiba po talaga yung system flowchart
kung nakikita nyo naman dun sa example ko, iba yung system flowchart, iba yung program flowchart. Kahit tingnan nyo pa yan sa Google, makikita nyo or mapapansin nyo, oo nga na magkaiba pala talaga sila. So yun po yung different types of flowchart natin. Meron tayong program, and then meron tayong system flowchart. Okay po? So, tingnan natin yung sa program flowchart. So, ito kasi yung gagamitin natin. Dito na tayo sa symbol. Yung symbol natin, tatandaan nyo lagi yung mga pangalan. Alam ko na napag-aralan nyo na to nung elementary, kaya lang siguro nakalimutan na. So, kapag nakakita kayo ng rectangle, pero nakaslant po yung bandang gilid, ang tawag doon, parallelogram. Kaya lang, instead na parallelogram ang gagamitin natin, for input and output siya. Okay, example. So sabi ni ma'am, for input and output. So kung nakita nyo to, dito sa start, process to, rectangle, hindi siya nakaslant doon sa gilid kasi hindi pa naman nag-i-input. Ibig sabihin, may nangyari, nag-process na. Bakit ma'am hindi nag-input yung customer? Kasi doon may choices na. Kumbaga, ipaprocess na lang ng pinaka-system, kaya hindi na kailangan mag-input. Kaya, nangyayari, process na agad dito. So, depende naman dun sa flow mo kung ano yung gusto mong gamitin. Or kahit na ano naman gawin mo, basta detailed naman kung ano yung nangyayari, no problem. So, kunyari ay parallelogram. So, pag sinabi nating parallelogram, nag-i-input ka ng value. Kung kanina, si kilos, wala siyang value. So, automatic, lalagay ko si K dito. Ibig sabihin, mag-i-input ako ng value para dun sa kilo. Okay ba yun? Question po. Okay ba yun? Tapos, susundan natin ng processing symbol. Ang processing symbol natin, always remember guys, rectangle siya. So, ibig sabihin, lahat ng computation ito, such as performing arithmetic or mathematical operations, or basta may mga nagpa-process, yan, gamitin mo rectangle. Okay? And then naman dito sa decision symbol, balikan natin yung paint. Ano daw po ma'am, paano daw yung rectangle? So, ibig sabihin, mga mathematical operation in program flowchart, kunyari ay K plus A equal to C. Usually kasi ginagamit natin, or dito sa coding or sa program po kasi, mas nauuna po kung kanino mo ibinibigay yung value. Kaya po ganito po yung style po nung akin. Yan. Unlike po doon sa K plus A equals to C, ano lang, kumbaga napagsanayan na namin na ito po kasi mas maganda, si C muna ang magiging variable mo and then tsaka pa lang nagkakaroon ng process. Okay lang naman no, kung ganito, wala naman po problema. Pero i-practice nyo na lang ganito para wala, may idea kayo. Kasi sa code, kasi sa source, sa programming kasi, hindi po niya binabasa to. Yan. Pero kung sa flowchart, okay lang. Pero kapag nag-coding na kayo, hindi siya, nagkakaroon sila ng error. Nag-run, pero in logic po, magkakaroon ka ng logical error. Okay. So, dito po, C equals to K plus A. So, ito yung process. Yan yung rectangle. So, dito naman sa decision symbol, diamond, ginagamit siya for true or false value or yes or no value. So, ibig sabihin, kaya ka nagda-diamond, kaya po tinawag na decision. Yun po yung binabanggit ko kanina, balik ako dito. Kaya nung nabasa ko to, nakita ko yung if. Ibig sabihin, ay, teka, may tinatanong. May true or false to. Kasi kapag wala namang if yan, ibig sabihin, bigay mo na agad yung result. So kapag nangyari to, nagka-encounter kayo ng if or basta may naaalinlangan kayo, parang may true or false na value, magde-decision ka na. So yun po yung yun yung ginamit ko kanina na kapag nag-diamond ka, kunyari ay if ko, yan. So if natin, si kilos daw ay greater than 3. So ibig sabihin, pwede kang mag-true, pwede kang mag-false. Wala na po dito ha. Wala na po. Kasi true or false lang naman eh. Pwede ka dito sige, balitan natin. Pwede ka dito mag-false dito sa gilid. Oops. Yan, dito yung false mo, pero wala ka na dito. Hindi ka na magto-true ulit dito. Okay? So, dito na yung takbo mo sa true or false lang yan.
Okay? Ang branch lang po ng decision mo, true or false, hindi po dalawang true, hindi po, mali na yun. Okay? So, ine-X ko na siya. So, ibig sabihin ako hindi naintindihan to. Pwede ka rin magkaroon dito ng flow, pababa, yan. Pero yung magkakaroon ka ulit dito sa baba na to, eh, may mali. So, ano nangyayari dito sa true or false mo? Bakit meron ka ulit ditong true? So, may mali ka. Okay? Pero ang ulitin ko lang, baka kasi maalala yun, lagi po yung tatandaan, true or false, or F false dito, pwede naman po yun, tapos dito yung true. Or dito naman yung false, wala dito yung, tatanggalin mo na to. Yan.